Dito naman ang pagkain ay Alberto's Pizzas. Papunta kami sa may Busay, sa may Gasda Basketball Court. Doon namin i-deliver ang pagkain. At samahan mo kami mag-deliver ng pagkain, guys. Papunta kami ng Busay. At once for all, once for again, thank you so much for watching. Okay?
Hello, Ma'am Rosel. Thank you for watching. Rochelle Tabagumi. Hello. Shout out diha ni Ma'am Rosel Tabagumi. Thank you for watching, Ma'am. Ha? Deliver kami ng pagkain doon sa may Gusay. Basketball court. Tatlo Gusay. Basta Gusay. Gasdam. Gusay. Hello, Neil. Johan, Kitong, Gabriel. Hello sa inyong lahat. Thank you for watching to all. To all of you. Si Jubanya. Hi, hello. Jubanya Karaka. Thank you for watching, Ma'am Jubanya Karaka. Thank you so much for watching, guys. Delivery. Food Panda Delivery. Si Bono Rider, Ma'am, sir. O, yung trabaho everyday. Deliver ng food. Food Panda Delivery. Si Bono Rider.
Okay guys, marami pong salamat sa inyong papanood sa live ko si Buano Rider. At shout out kang Giovanna Caracaju. Hi, hello po, Ma'am Idol. Marami pong salamat sa inyong panonood. At kan Rosel Tabigni. Hi, hello po. Kamusta po kayo? Maraming salamat po. Nelio Yohani. Itong Gabriel. Hi, hello po. Marami pong salamat. Giovanna Caraca. Hi, hello po. Thank you so much for watching. At nandito na kami sa Gasdam Street sa Busay at kung saan i-deliver namin itong yung pagkain at tatawagan ko ang customer para pumunta sa dito. Thanks for watching mga idol. Thank you so much. Goodbye.